So yan, nakalagay siya sa spin dryer. Iikot siya ng spin dry. So ang problem nito is masyado siyang makalampag kapag umiikot ng spin. Ito rin dyan, napaka-wobbly ng kanyang tab. Kaya ang nangyayari dyan, kuminsan spin dry na siya, bumabalik siya ulit ng rinse. Kasi ang purpose nun, ititry ng machine na i-adjust yung damit para hindi siya wobbly. Pero yan, wobbly pa rin yan. Masyadong mapalag. Then maingay yan, kakalampag ng kakalampag. So, yan, masyadong magalaw yung tab niya. Ayan, ayan, sobrang makalampag. So, yan, gagawin ko na siya ngayon. So, hopefully maayos ka agad. So, ang problem kapag gano'n na masyadong makalampag itong tab niya, bumabalik siya sa rinse. Tapos, yung maingay kuminsan dahil tumatama dyan sa side.